Derechahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Pabati mo na po natin, nasa linya po natin si Honorable Jeremy Doc Ming Rosario, ang ama ng Manawag. Magandang umaga po, Mayor. Pagbati po ninyo. Good morning. Isa pong mapagpalang umaga mula sa pinagpalang bayan po ng Manawag at Idol Mark at siyempre sa inyong nagpapakinig ngayong umaga. Isa pong good morning mula po sa bayan po ng Manawag. Opo, good morning po talaga, Mayor. At good news, 100% drug cleared ang ating po mga barangay dyan po sa bayan po ng Manawag. Can you tell us more about this bagong accomplishment po ng under your leadership, Mayor Ming? Well, marami pong salamat dahil sa siguro talagang ang kampanya laban sa droga ay isa pong kampanya concerted effort ng lahat po ng sektor. Hindi kaya po ng lokal na pamahalaan lamang. Kailangan po ang suporta ng lahat. Opo. Dahil ito po talagang salot na talagang problema na natin ng matagal ng panahon. So ito yung nabudyok po sa amin, natutukan ito, ay nung pagkaupo ko po bilang punong bayan, ay sa report ng PIDEA ay third honor kami sa pinakamaraming uncleared barangay. Nagulat po ako at sabi ko nga, bakit anong nangyari? Kaya nga po nalamat-laman ko na talagang napakarami po pala noon ng uncleared. 2 out of 26. Sabi ko, third honor. Kaya naman ito. Sabi ko, kaya nga, nagpatawag ako after that meeting with the governor and the rest of the other mayors. Sabi ko, pag uwi ko dito, pinatawag ko po ng ating mga punong barangay, kapulisan, lahat po ng ating mga department heads at upuan natin ito dahil doable naman. Ayun pala, nalamat-laman ko na itong kampanya ng clearing ng mga barangay at ng bayan ay kailangan talagang tutukan. Kailangan merong aktibong BADAC, itong Barangay Drug Abuse Council, at aktibo na MADAC. No? At talaga tayo ng focal person ng MADAC at ipinalakas natin itong ating mga Barangay Drug Abuse Council at napakalaki ang role ng ating mga punong barangay at nakita ko din po yung kanilang kooperasyon dito sa laban na ito at yung lalo-lalo na po yung kanilang mga barangay secretaries dahil marami pong mga dokumento na kailangan i-comply para po kasi sa listahan po ng PIDEA hanggat nandun ang pangalan mo as a drug surrendery at wala kang gagawin, wala pong tumututok dyan, ay mananatiling nandun ang pangalan ng mga drug surrenderies. At by the way, ang sinabi pong drug surrenderies ay ito po yung mga natag ng ating pong PIDEA na in the past ay nagkaroon ng history ng pushing. No? Pero so far, Mayor, Mayor, dyan po so far sa inyo pong listahan po, data po, ilan po yung ating mga drug surrenderies po sa kabuuan po ng municipality po ng Manawag? Meron po ba tayong data dito, Mayor? Well, more or less, may 20 po nung umpisa. No? Marami po mga almost 30. Tapos ito po, yung unang dalawang na-clear na barangay na nadatnan ko po ay wala silang drug surrendery, kaya madali po nilang na-clear yung kanilang barangay. Pero lalo na yung mga malalaki, ay siyempre sa laki po ng populasyon, minsan talagang may mga na-identify dyan. So, kailangan linisan ang listahan ng PIDEA, kailangan hanapin yung mga tao kung ano na sila ngayon, nasaan sila. Kasi marami rin po, because of hindi po natutukan nga, marami yung wala na pala doon sa lugar o malay natin mga natukhang na o whatever reason umalis na rin sa lugar pero nandun pa rin nakasulat sa lugar na yon yung kanilang mga pangalan. Kaya nga po ito po yung una, kailangan documentation. Mayroon pong documentation, clearing saka certifications coming from a lot of agencies para mapalabas na ito yung wala na at yung mga na-identify pa rin na nandun pa rin sa barangay na classified or labeled as drug surrendery, yun po yung ating kinumbinsi, hinanap para po sila po ay magpatuloy na magbagong buhay. At ito na, kailangan po nilang i-comply. Hindi po ito negotiable na pakiusap lamang sa
PIDEA, ang sabi nila dapat duman sila ng Balay Silangan for Opo. 1 month. Okay. At yan din po ang nag-inspire sa amin na magkaroon kami at magtatag ng aming sariling Balay Silangan. Mhm. Na ngayon po ay, natutuwa po kami dahil naging model Balay Silangan po sa buong Region 1. Opo. Maraming nagbe-benchmarking sa aming Balay Silangan dito sa sistema na aming inimplementar. At marami po tayong maging partner ng mga other LGUs ng Pangasinan Mhm. para po gamitin to at matulungan din natin dahil nga hindi pwede ang drugs po, kampanya sa droga, no bounds, hindi po manawag lang. Ano. Correct. Tulong-tulong po, Opo. kasama po ang ating mga ibang mga bayan. Yes no? po. Mayor Ming, dito po sa sa mga surrenderies po natin po, ano po ba yung mga activities at ginagawa po dito po sa may Balay Silangan para at least magkaroon po ng tawag nito idea. Ito pong may mga kakilala, mga kaanak na hikayatin pa kung sakaling meron po silang kilala na talagang mag-rehabilitate dito po sa itinayo po na Balay Silangan po dyan po sa ating bayan. Well, unang-una po, ang isang challenge, unang-una bago po dyan sa pagpasok po nila, Opo. ay yung pagkumbinse, no? Nahanap sila, may mga kanya-kanyang buhay na rin, at alam mo, karamihan po, head of family, at kaya merong konting resistance initially, pero pag nakausap ng barangay, munisipyo at ng minsan kapulisan, ay talagang nagko-comply din, iiwan sandali yung kanilang mga ginagawang kaya negosyong kasi iba dyan, yung isa tulad ng isa may restaurant na, may tindahan na, at ang ginawa po namin para medyo maibsan din yung sabihin nating kalungkutan sa pag-hiwalay ng isang buwan ng kanilang head of family o kailang drug surrendery. Sinusuportahan po natin yung pamilya. Iniiwanan po natin ng bigas na supply nila, dilata at konting makakain dahil siyempre head of family nga po yung kukunin natin for 1 month. At pagpasok po nila sa 1 month program ng So, ang malinaw po dito, Mayor, meron pong suporta pati yung pamilya na iiwanan po nila sakali. Tama po yun, tama po yun. At maganda, meron din opo. po silang visiting day, linggo, makapasyalan nila yung kanilang kamag-anak na drug surrendery para po makita, makausap na maayos naman. Kaya transparent po at nakikita ng pamilya yung gawain doon sa loob ng Balay Silangan. So again, pagpasok po nila doon, ito po overall na overseer at talagang in control sa operations ng Balay Silangan ay ang ating PIDEA din. Na sila rin po lahat ng desisyon sa operations po nito. At kasama po ang spiritual, kaya may mga group of pastors ng bayan ng Manawag. Very active po sila. Opo. Na tutulong. Everyday meron pong naka-assign na magkakaroon sila ng mga spiritual enrichment program. Yes po. At meron din pong parte ang TESDA para turuan sila kung ano mga pwedeng posibleng gawin nilang trabaho at hanap buhay o negosyo paglabas po nila ng Balay Silangan. Kasama rin po ang IBT, ang ating Integrated Bar of the Philippines, ating mga abogado ng Pangasinan. No? Pumapasyal po ang kanilang presidente at mga ilang abogado na nagli-lecture din. So meron po activity every day. No? Kasama din po ang TESDA nga, kasama po ang iba't ibang mga ahensya, pati DSWD at BFP, pati yung rescue, yung aming MDR ay meron ding role doon po para po hindi po sayang na nandun ka lang at matutulog lang pag nasa. So mayroong schedule. May rotational. Schedule, ganitong oras. At yung iba may assignment, may grupo o dalawa sa kanila ay in charge ngayon sa Tagaluto. Parang mga nasa isang dormitoryo sila na at meron silang pasok araw-araw. No? Okay. Dapat pati po ang kanilang kalusugan at yung ating mga ehersisyo na kailangan gawin. Meron din silang may may gardening pa nga eh. Wow. By the time na pa nakakapag So, kompleto. ng mga gulay-gulay. Kompleto po, no? Ang kompleto yung kanilang ginagawa po doon. Kaya nga, nung unang-una, nakakatuwa po, Idol Mark, nung mga ibang na dumaan po doon, parang ayaw na umalis. Masarap yata dito. Tapos, yun nga,
nagkaroon ng parang, may graduation din naging, to, Mayor, may graduation din pong mga Oo, nagaganap. meron po. Meron talagang formal graduation. Nandyan po ang PIDEA, nandyan po ang ating kapulisan at ating mga membros ng IDP. Sa kanila po talagang seremonya. At minsan nagkakaroon pa ng iyakan talaga. Emotional yung iba dahil nga po ito po yung kulang eh. Ito po yung Opo. nagkulang na lang bago ganap na talagang laya na sila at talagang tanggal na yung kanilang mga pangalan sa talaan ng Talaan. PIDEA. Apo, Yun yung pinakamalaking Mayor, accomplishment yes po. doon. Mayor, dito po sa po natin, mga ilan na po yung na pag-graduate natin so far sa Balay Silangan po ng Manawag? Siguro so far dahil 1 year. Opo, bago lang po kasi. 1 year ago, 1 year pa lang po eh. Bago pa lang. No? So siguro nasa megit 40 na rin po. No? Marami-rami na rin Ang po ito. nag-graduate po dyan, marami-rami. So, yung mga ibang bayan na nakipartner, actually, natutuwa din kami, nakiki-benchmarking dito. Iba-iba syudad eh. Opo. Like City of Alaminos, even Dagupan City, ay sila po'y pumunta at nagtungo dito para tingnan po yung sistema na atin po ginagawa. At ibang bayan naman, as far as Bulinaw, ang LGU Bulinaw, kaibigan po natin ang si Mayor Celeste. Ay nagkaroon po kami ng parang MOA na parang kami po ay mag-partner at makikigamit din po sila kung kinakailangan. No? Parang standby agreement na pwedeng gamitin ng facility dahil nakita rin po siguro na nirecommend din ng PIDEA na meron tayong maayos na programa dito sa 1 month Balay Silangan dito sa Manawag. Mayor Jeremy, Mayor Ming, dito po sa after nitong drug cleared na po lahat ng mga barangay po na kasi last na pala itong drug cleared po nila dito para naging 100% na po lahat ng barangay ng Manawag. Ito po ba is into going into drug-free municipality? That is correct. Actually yung ating mga barangay, no, talagang ako po nagpapasalamat din talaga sa kooperasyon ng ating mga punong barangay. Apo. Talagang nag-effort po lahat. Well, hindi po ganun kadaling magpa-clear ng barangay. Kailangan po din magpresenta. May panel presentation, parang magdidepensa ng thesis sa PIDEA, no? At papatunayan mo sa dokumento at sa mga kaganapan mong ginawa mo na na-clear ang barangay. No? Pero sabi ko nga, ang clearing na barangay doesn't mean na talagang, alam naman natin na ito'y ang challenge after clearing is yung sustainability, ma-sustain itong label na ito. No? Kaya dapat vigilant pa rin, hindi dapat po magre-relax. Correct. Na ang kampanya po natin laban sa droga. But speaking of the municipality, yung deklarasyon ng clearing ng municipality naman, ako naman po ang sasalang po dyan, kasama ko ang aking focal person sa MADAC. At ididepensa po namin itong bayan ng Manawag sa harapan ng PIDEA, harapan ng PNP at ng iba pang mga ahensya ng gobyerno para po finally and formally ay maideklara na po ang buong bayan ng Manawag na drug-cleared municipality na. Ayun, okay. Anyway, mag-jump po ako, lubusin ko na po ito, Mayor, kasi alam ko busy po kayo. Yes, sir. Kamakailan po kasi, po namin sana, makakausap namin si DILG Provincial Director, kaya medyo busy. Kayo din po pala is nakiisa po dito po sa Local Governance Summit ng ginanap po sa Metro Manila na pinangunahan po ng DILG at ng ULAP. Can you tell us about ano po ba ang napag-usapan po dito po? Opo, maraming salamat. Opo, tayo po yung nagtugo. Actually, talagang napaka-busy po last week from the Luzon Island Conference ng Mayor's League of the Philippines. Opo. Ay tuloy-tuloy po kami. Nagtugo po kami ng TICC para po umattend dito sa first ever LGU, DILG LGU sa bagong Pilipinas. No? At napakaganda po dahil marami po tayong natutunan doon. Dumating din po ang ating butihing presidente, DBM, at mga key, pati si ating Senate President Chief Escudero, at maraming department heads ng ating pong national government. So, ito po, sabi po ng, ang tema po, actually yung tema, speaks for itself. Sabi po doon, ang future po is local. No? Ibig sabihin po yun, the future is local.
papalakasin po ang lokal na pamahalaan. In fact, nag-umpisa na po yan. Opo. Itong Mandanas-Garcia ruling ay pampalakas din po to. Maraming devolution, marami pong mga talagang ibinababa na direkta sa local government, empowering the local government units of the Philippines. Dahil sabi nga, paniniwala, future is local. Maliban dyan, siyempre yung gagawin ng at itatrabaho ng mga local governments ay maging globally competitive at maging resilient, no? Kumbaga, magiging parang stand-alone, kayang-kaya, tatayo. Ano po, Ang kaya po yung ano po, bawat, kayang makipagsabayan lokal na pamahalaan, globally. Kayang makipagsabayan Tama po yun, globally, globally. Mayor. Tama po yun. Kaya nga ang kampanya rin, kaya nga meron po yung kampanya na Paspas Pilipinas dahil gusto po ng DLG at ng national government ay since para maging globally competitive, dapat na fully automated na ang operations ng mga local government. At yan po ay tinitignan namin dito sa bayan ng Manawag. Papunta po kami doon at yan po ay aming itatrabaho na in the soonest possible time ay maging fully computerized din at fully automated ang operations. Mababawasan po ang red tape, mababawasan ang korupsyon, Correct. mababawasan at mapapabilis yung mga transaksyon. At nabanggit nga doon, yung mga transaksyon, example, babayarin po sa buwis o sa business permit, you can do that also online. Nung ganun po yung mga Opo. pinapilot na po yan sa ibang mga bayan na malalaki na online. Example, nasa Amerika may-ari ng lupa, pwede na po siya yes. mag-online transaction at matatapos na po at magagawa niya po yung kanyang transaction sa munisipyo. So napakaganda at yan na talaga ang henerasyon ngayon, no? Talagang computer age po tayo. Kaya mahirap pong mahuli din sa aspekto ng computerization at of course itong ating itong bago, itong advance talaga, napaka-advance sa teknolohiya po sa mundo ngayon. Yes po. At talagang tama po yung ano no na talagang ano po ang future po ay nasa lokal po talaga ngayon. Na pagpapalakas Tama po. The future is local. Okay. Anyway, Mayor, lastly na po itong October 2024, all eyes and all we're going to lead dito po sa Manawag sa inyo pong taunang Rosary Feast ni Apo Bakit. Itong October 2024. Opo. Ilang araw na lamang po ito, nagka-countdown na po kayo dito. Anong mga paghahanda po dito ang ginagawa po ninyo? Lalong-lalo na po yung gagawin po natin po na Mayor, tama po ba? You have your program po yung free mga parking areas po, yung ano po natin po dito, pag-asasayos ng ating mga parking areas at saka yung rerouting po natin, Mayor? Yes, maraming salamat ulit. Napakaganda po at of course as early as now ay inumpisa na po namin ang preparasyon po para sa Oktubre. Dahil ang October pa ay kumbaga buwan po ni Mama Mary po yan, no, magkakaroon po ng Feast of Our Lady of the Most Holy Rosary at yun nga po, ang bayan ng Manawag, maliban po sa sabihin natin na talagang puntahan po ng napakaraming deboto at bisita dahil po sa ating basilika, ay talagang alam natin po itong Oktubre, 2 beses po na talagang lumalabas at nagpo-procession po ang original na imahe ng Our Lady of Manawag sa kapistahan po ng parokya o ng bayan at ng feast ng Our Lady of the Most Holy Rosary. Ito ang buwan ng Oktubre. So, naka-announce na po at magkakaroon po ng first novena po ulit ng 9 days at isang malaking selebrasyon po ulit ng ating pong simbahan at siyempre yung support group ng lokal na pamahalaan ay yung challenge sa traffic, sa parking at sa pag-ayos ng kaayusan at peace and order. Kaya nga po ang nangyayari dyan parati, unang-una may augmentations manggagaling sa may ibang mga commands. Ating mga neighboring municipalities ay nagdadagdag po ng pwersa sa kapulisan dito. Meron po galing as far as yung ating mobile group ng PNP na nandito naman every Saturday, Sunday para tumulong. At yun nga pang dahilan kaya kami po patuloy na umaapila, Idol Mark, sa ating kapulisan na i-elevate na ang category ng station category ng Manawag. I-elevate na po sana na category A na dahil talagang medyo nagkukulang sa ngayon.
medyo nagkukulang talaga ng ating kapulisan dito dahil Opo. category dito lang. Sa dami po ng tao being the number one destination ng buong Region 1 at Yes. through gateway of Pangasinan, siguro malaking dahilan na po yun o rason na i-augment at talagang i-elevate itong category. But Ayun. anyway, going back po doon sa Opo. seremonya, ang main event po dyan or yung pagkatapos ng novena, itong high mass at magkakaroon ng procession at every time po yan, based on our experience, pag nilalabas po yung original na imahe ng Our Lady of Manawag, ay talagang kita mo talaga lahat po ng deboto, lahat po ng mananampalataya na Katoliko, ay napupuno po nila halos lahat po ng kalye dito sa processional route ng aming pong bayan. Kaya nga mayroong traffic diversions, actually kakapasa lang po at kaka-approve lang ng Sangguniang Panlalawigan itong ordinansa ng traffic ordinance ng bayan ng Manawag para sa mga rerouting, may mga isasarat one-way. Opo. Sa panahon po, lalo na panahon na busy ang simbahan at marami pong mabisita. Ayun. At ang ito naman po sa parking naman, ito po tinitignan din po, isinasaayos at alam mo po talaga yan kulang po dito. Kaya nga pag araw ng linggo at sa mga malalaking events na o araw ng simbahan, Opo. Oo. yung mga pribadong kalupaan dito sa paligid po ng basilika, nagko-convert po lahat yan ng Into parking parking, area. opo. Naging hanap buhay din. Opo. Oo, naging hanap buhay din ng aming mga kababayan dahil po talagang kulang. At yan po nakita rin ng ating butihing Governor Monmon Gico sa po ng provincial government na kailangan tulungan si bayan ng Manawag dahil nandyan ang bisita, yan ang pinupuntahan sa Pangasinan. Yes. Pero yung matrix, naglaan po sila ng opo, yung matrix po ng Opo. mga parking fee, meron na po tayo ditong parang fix sa Mayor. Yan po ang nakasalang po ngayon sa Okay. Sangguniang Bayan. Hiningi po natin sa kanila dahil aminado po kami, yan ang parati pong napupunano ng ating mga Yes. bisita at mga observers na medyo minsan may pang-abuso, no? Opo. Kaya kami po humingi ng pawanhin. Ito po i-address natin na magkaroon ng uniform parking at magkakaroon po ng ating mga accredited na parking boys at parking areas. Yan rin po ang tinutukan at ginagawa ng remedyo at iumpisan actually. Tutulong ang provincial government. In fact, bumili po sila ng 4 hectares na lupain dito sa likuran ng Central School. Okay. Pagpapatayuan po ng common bus terminal, pagpapatayuan ng mga multi-level parking Nako, maganda na po pwede yan. pong paggamitin ng ating mga bisita. Magkakaroon ng malaking parang highway kasi 26 meters na daan patungo po sa likuran ng Central School. So may mga adjustment at movement na major movements ng mga gusali sa Manawag Central School. Itatayuan sila ng bagong building at magkakaroon po ng kalye dyan na malaki papunta po dun sa likuran na ito po yung pinaghahandaan at pinaplano maigi ng ating provincial government. At kami po yung nagpapasalamat dahil nga yun po ang kailangan namin, yung mas maayos na sistema ng terminal. At kasama po kami doon sa plano ng probinsya na intermodal bus terminal at mga multi-level parking area doon sa lugar ng likuran. So very accessible naman. Opo. Mangyagaling po sa simbahan papunta po Nako, doon. busy po talaga. Anyway, congratulations po ulit po, Mayor, at magandang umaga po, mabuhay po kayo. Thank you po. Maraming salamat, Idol Mark. Solo flight ka na dyan, pero alam ko, kayang-kaya at napakarami ka namang fans. Opo, thank you. Pasensya na kayo doon sa unang schedule natin dahil natapat Yes na may Oo. gawain tayo din natin na but again, I'm always open for interview kung may kinakailangan Yes, po kayong Mayor. malaman sa nangyayaganapan dito sa aming bayan. We are always open. My phone is Apo. always open for interviews na para po may parating natin naman ang mga kaganapan dito, mga advisory sa ating mga kababayan, lalo-lalo na mga bisita at deboto na talagang tutungo po dito sa aming bayan. Good morning at mabuhay ang iyong programa, Apo, Idol Mark. yung po, Mabuhay ka. yung po Thank you. bang ano po dyan, weather po, okay po bang weather ngayon dyan sa Manawag, Mayor? So far? Well, medyo ang laking improvement kumpara po kahapon. Kahapon halos maulan nag-uulan buong eh. araw. Ngayon naman medyo nagpapakita si haring araw naman. Okay. Medyo may konting liwanag. At siguro panahon ng tag-ulan talaga. Kaya, Yes, well, ingat po. Tinututukan namin ngayon ng dengue. Apo. Dahil may mga reported cases na rin. Pero so far so good. Continuous din po yung ating
misting at operations ng MDRRMO para po mailayo at ma-advise ng ating mga kababayan sa laban sa dengue ngayon sa tag-ulan. Apo, Maraming salamat, Idol Mark. Thank you at po. magandang umaga. Good morning po. Honorable Jeremy Thank you, Doc thank you. Ming Rosario ng Manawag po. Susunod na, Idol,